Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Isa ka rin bang beginner tulad ko? O small YouTuber na gusto makahakot ng views sa content mo? Don't worry, ang videong ito ay makakatulong sa'yo para madagdagan ang views at watch time ng videos mo. Pero bago ko ay latag ang paraang ito, huwag mo kalimutan na mag-subscribe sa channel ko, at kalampagin ang notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. Okay, simulan na natin. So ano nga ba itong paraan na ito? Ito ay ang Android app na video promoter, na available sa Google Play Store. Teka, legit ba ito? Sigurado ako, naisip mo din yan tulad ko bago ko gamitin ang app. Don't worry, kasama sa videong ito ang proof na working siya. Kaya i-download mo na yung app sa Play Store para makasabay ka. Ganito ang mechanics ng app. Ipopromote niya ang specific videos mo as external source ng traffic views. Ang external sources ay traffic na galing sa ibang websites kung saan mo shinare ang link ng videos mo. Like Facebook, at mga Android apps tulad nito. Pero bago ka makapag-promote, need mo ng points sa app. Mayroong dalawang paraan para magkaroon ng points. Number 1. Manunood ka lang ng videos na ibibigay ng app. Mas matagal ang video na panunuurin, mas malaki ang points na ibibigay sa'yo. Number 2. Through in-app purchase. Meaning bilbilhin mo ang points para makapag-promote ka kagad ng videos mo. Ang ginawa ko ay ang first way dahil sa experience ko, mabilis ko lang nakuha ang 3,000 coins na pwede mo magamit para sa 60 seconds view time para sa 100 na tao. Tulad ng sample natin sa video na to. Click the plus sign button para mag-add ng video. At paste ang link ng video mo. Dito ang number of views. Dito naman ang duration ng video kung gaano katagal ipapakita ng app sa iba ang selected video mo. Okay, ipapakita ko naman sa inyo ang proof na working siya.
Dito nagtatapos ang aking video. Sana ay makatulong din sa inyo ang app na ito.